君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード What's up, catch up? It's your boy Q2 and I'm Japet. What's up, Alex? SHIELA. And welcome back to my channel. So guys, special yung episode namin ngayon. Wow! Special yung vlog ko ngayon kasi pupunta kami ng beach! Halata naman sa mga ano namin, di ba? Halata naman sa mga suot namin, mga pang beach niya. Excited na kami pumunta ng beach resort. Beach! Ano pang hinihintay natin? Wala nang patumpik-tumpik pa. Boom! Tara! Excited ka naman? Ha? Mag-swimming kayo doon. Paano mag-swimming? Parang... See guys! So see you pagpunta namin doon. Excited na kami. Excited na kami. Pupunta na kami. Alis na kami kasi andyan yung sundo namin. Tara, tara. Saan kayo pupunta? Ba't ang dami ng ano? Wow. Hi! Hi sir, good afternoon. Welcome to NATURA VISTA. Kasama ko pala yung manghod ng younger brother ng classmate ko na si Jason. Kasi kami ng ate niya na maganda rin. Ikaw, Bet, dito ka natitira. Sa atin na to. Sa atin na to, di ba? Wow! Wala bang kanta dyan? Happy birthday to you. Happy Happy birthday to you Thank you. Guys, may pakip. Ubusin niyo to. Thank you. From NATURA VISTA. Thank you guys. Thank you. Kahit kahapon lang birthday ko. Deleted na pala. Wala mo. Complimentary eh. Wow! Okay lang, may sa turun sa Natura Vista. Uhaw na uhaw sa pag-ibig. Kana ako ugaw. Uga pero kawan ba? Naawanan man. Man natin guys. Wow! Sarap. Sarap, parang ako. Wow. So may duyan sila dito sa second floor guys. Wow! Saan din yung pool? Wow! Parang nasa ano lang, probinsya. parang nasa bukid lang kami. Pero ano masasabi mo sa Dito Pitno. Parang nasa bukid pero Bili ka naman ng isang room kaya. Bili. Di pwedeng ano lang. Di pwedeng One week stay ba? 1 week stay pwede. So, 7K. Ha? 7K ba? 1 week. Oh, 7K 1 week. Duyan man. Chill lang kayo dito guys. Ha? Chill lang. Oh, ganda no? Ganda ng ambience no? Yeah. Ang sarap dito. Parang nasa bukid yung fresh air niya. Good afternoon, Sir Glester. Ano?
Ano naman yung nasa isip mo? Welcome to NATURA VISTA, your ultimate provincial experience. So, this way, sir, to your room. Sir, I believe you have booked for economy room. So, Yes. let me... This is your key card, sir. Key card. So, this is your keychain, sir. Kitchen. Kitchen naman na. This is your yawi, sir. So, let me go inside. Your room is good for 2 people, and we also have an attic here, also good for 2 people. So we have an air conditioned room, overview of the hotel. Overview of the hotel. Wow! Anong room to? Economy room, sir. Actually, maigo ang 4 na tao dito, sir. Maigo. Kasi dito, 2, sa 4, sa taas, 2 din. We also have an attic, sir. So Wow! Attic! we have also Wow! So, ito pala yung attic nila, sir. Nice. May electric pa, no? May overview pa. Wow! Tapos magkano ba to? So, actually, sir, ito, we have 1,000 per night dito sa economy room. We also have other 2. It's a pandemic price, kaya swak na swak talaga sa budget, sir. Drop 1K? Yes, sir, 1K. Good Wow, for 1K? good for 2 people. If gusto mong Mag- may extra person, 400. Included na breakfast, kuya. Oo. Parang nasa Parang nasa loyo lang sa tong balay kayo. Nasaan dun? Beach na dun. Tara, baba na tayo. And sir, let me proceed you to the other room. You too? Ay, Ay, Sir Jason. Kasama niyo ba to, sir? Kasama niyo ba to si AESAPH? Oh. Naka-apply siya dito. Camera friend. We also have book economy room. Kalinaw. Yeah, kalinaw. So wala nang yawi-yawi, sir. Pag dalawa lang kayo, kakain ka pa ba ng breakfast? Siyempre, kayo ng 2. Parang nasa bukid lang kami, guys. May swimming pool na, may beach dito pa. kaya kasi parang nasa bukid pero malapit sa beach. Oo, parang nasa bukid pero malapit sa beach. Ha? Punta tayo sa beach mamaya. Mag-ano-ano tayo doon. Mag-ano-ano? Mag-ano-ano. Ano yun? Glester, if you need anything else, just call me or the legit staff. Ikaw, scam Scam lang. Isa din akong hotelier kaya namimiss ko lang mag-explain ng ganito. Gusto mo lang mag-apply dito eh. Gusto mo apply as manager eh? Ay, dali ka. Kaibigan Murag ko na lang si experience. Jason at Hi, Sir Jason and Ma'am Pamela. iuli ka na yung Iuli. Yung itong whole building na to, solar powered. Diyan, maliligo kami dyan mamaya. Hi! So pupunta kami yung beach mamaya, pero mamaya pa. Kasi medyo maulan pa. Naka-beach attire pa naman kami. Yan beach attire ba to? Beach ba na ito? parang si SHIELA. Oh, parang nasa bukid lang tapos at the same time nasa beach. Parang nasa bukid na nasa beach. Wow! May ref na. Meron pang may attic pa. Wow! Hi, miss. Good for 3 persons ang sa atin. Oh, good for 3 nasa taas. Punta tayo sa taas. Sana yung scam ni Dan. Wow! Parang nasa Bali lang ah. Oh. Hi! Kay, batikag now. May balcony. May balcony pa pala. Wow, ito na yung stay namin, guys. Family room. So guys, medyo gutom na kami. Sino bang hindi pa gutom dyan? Nakatapos namin mag-It Really Hurts. Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo hanggang gano'n na lang nga. Tapos na ano na yung kinain namin kanina na waffles. Tsaka yung kape kasi sarap yung kape. So kakain na kami, guys. Kasi natunaw na lahat ng kinain namin kanina. Wow. Wow, naka-prepare na yung ano namin. Ba't nauna kayo? Ba't nyo ko iniwan doon?
Mga walang niya kayo. Ito yung ano nila kung sa gabi. Oh. So guys, nandito na kami. Kakain na kami. Gutom na kami. Wow. Chicken and mango sauce. Tas adobo. Escabecheng tilapia. Tsaka yung ano, sinigang na bangos na naubos na, hinigop na nila. Yan. Sila. Ito yung nauna eh. Tapos lumpia. Wow. Kakain muna kami guys. So sige, let's pray. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, from thy bounty to pass, our Lord. Amen. Higo na sila guys. Hindi man lang ako, niyaya. Ba't nauna kayo? Masarap dito kasi parang ginagano yung mo. Mainit ba? Medyo. Ha? Medyo. Umihi ka ata eh, kaya mainit. Maliligo muna kami kasi ako na lang yung hindi nakaligo kasi nag-CR ako. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no modo Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no modo Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no modo Rise and shine, apitong. Sino yung pinagagwapo? Sino pinakamatanda? Sino pinaka-jokes?